Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Omok. Taong 1974. Gamu, Isabela. Noong mga panahong ito, dayo sa lugar ng Gamu si Omok. Malayo ang pinanggalingan niya at kaya siya roon pumunta ay dahil sa nabalitaan niyang doon lumipat ang kapatid ng yumao niyang ama. Marami siyang naging karanasan sa kanyang kabataan. Buong buhay ni Omok, di siya nagkaroon ng masayang alaala kasama ng kanyang mga magulang. Sa murang edad niya kasi, pumanaw ang mga ito, kaya wala siyang nagawa kundi ang mabuhay ng mag-isa. Napakahirap ng ganoong sitwasyon, lalo pat wala siyang malapitan sa panahon ng kagipitan. Ngunit dahil sa yamang iniwan ng kanyang mga magulang, nagawa niyang makayanan ang hamon ng buhay. Sa paglipas ng mga araw at sa pagtagal ng ganoon niyang sitwasyon, unti-unti na niyang natanggap ang lahat. Dahil sa mga realisasyon niya sa buhay, kahit isang kahig isang tuka, hindi siya nagreklamo. Dumaan pa ang maraming taon, ang dating batang nakadepende sa kanyang mga magulang, nagawa ng tumayo sa kanyang sariling mga paa. Kalaunan, unti-unti na rin niyang nalaman ang kalakaran ng mundo hanggang sa natuto na siya. Yon ang humubog sa kanyang pagkatao para marating niya ang kasalukuyan niyang estado sa buhay. Subalit sa kabila ng mga tagumpay, hindi niya maipagkakaila ang panganib na kinakaharap niya. Alam niyo kasi pinuno, may malalim na lihim ang pamilya nila. Oo, pamilya sila ng mga antingero. Ngunit sa kabila ng hindi nila mapantay ang abilidad, nagtatago ang isang mortal na kalaban na gumagambala sa kanila araw man o gabi. Hindi nila mawari kung saan ito nagsimula. Pero ayon sa yumao niyang ama, matagal na itong kalbaryo ng lahi nila. Marahil ito rin ang rason kung bakit nagkaroon sila ng likas na talento pagdating sa lihim na aral. Naikwento rin ng tatay niya na ang nilalang na tinutukoy nito ay pawang mga nasa lahi lamang nila ang kinakain. Matagal na rin itong umiiral sa mundo at nasa paniniwala nilang ang kanilang mga dugo ang nagbibigay sa mga ito ng walang hanggang buhay. Tinatawag nila ito sa kanilang lengguwahe na mga balrog, na ang ibig sabihin, mga taong isinumpa. Ni isa sa mga kadugo nila, walang nakakaalam sa istorya sa likod ng mga nilalang na ito. Basta ang nalalaman nila, umiral yon noong kasagsagan ng paghahari ng mga datu. Kabilang ang lahi nito sa mga tagapayo na kalaunay natuto ng lihim na karunungan dahil sa mga mangkukulam ng datu. Katunayan, walang ugnayan ang kanilang angkan sa lahi ng mga ito, gawa ng yung mga ninuno nila, hamak na mga mandirigma lamang noon ng tribo. Ayon din sa kasaysayan, wala silang kaugnayan sa mga ito, pero dahil sa pananaliksik ng mga mangkukulam, nalaman nila na ang susi sa totoong kapangyarihan ay ang dugo ng mga katribo nilang mandirigma. Nakita ng mga ito na espesyal ang kanilang dugo at laman, kaya magmula noon, ipinadakip ang karamihan sa kanila. Lumipas ang ilang siglo, bigla itong natigil dahil sa pagkawatak-watak ng kanilang angkan. Gayunpaman sa kabila nito, patuloy pa rin silang naniwala na umiiral pa rin ng mga balrog sa ibang lupa. Marahil ang ginagambala ng mga ito ay ang mga kadugo nilang nagkalat sa iba't ibang lugar ng Luzon. Dahil sa ganoong kwento, naging mailap si Omok sa tao. Kahit nag-iisa sa buhay, bibihira lamang siyang manatili sa mga baryo. Bumababa lang din siya ng bundok kapag meron siyang kailangang gawin. Halimbawa, magbebenta siya ng kanyang mga pananim at bibili ng iilan sa kanyang mga kailangan. Sa ganoong aspeto lang umiikot ang kanyang buhay hanggang sa makapag-ipon na siya ng sapat na pera. Dahil dito, nakapagpasya na siyang tumungo ng Gamu. Alam niyo pinuno,
Higit 6 na taon na pinag-ipunan ni Omok ang perang yon. Marami siyang isinakripisyo, ngunit naging sulit naman ang lahat. Noong nakalis siya sa lugar na pinagtirhan niya sa loob ng mahabang panahon, wala na siyang kinaharap na kahit na anong problema. At nung marating niya ang bahay ng tiyuhin niya, tinanggap siya nito ng taus-puso at nakabukas ang palad. Sa puntong yon, naramdaman niya ang panibagong buhay na matagal na niyang pinapangarap. Lumipas ang mga araw, inilahad niya sa tiyuhin niya ang lahat ng kanyang mga naranasan. Matyaga naman itong nakinig sa kanyang talambuhay nang walang anumang iniisip. Pagkatapos niyang maikwento ang lahat, dito niya na ito tinanong kung ayos lang ba sa pamilya nito na doon siya manatili. Dagdag pa niya na nakakahiyamang sabihin ngunit sadyang wala na siyang lugar na pwedeng puntahan maliban dito. Pagtatapat pa niya na may mga rason kung bakit niya ito pilit na hinanap. Tio Bortuno, sa totoo lang, wala talaga akong balak na hanapin pa kayo eh. Ang kaso, natatakot na ako sa tinitirhan ko. Pakiramdam ko noon, palagi may nagmamasid sa akin lalo na pag kumagat na ang dilim. Isang nilalang yun eh. Kaso, hindi ko talaga matukoy kung saang lahi nagmula. Nang marinig naman ito ng tiyuhin niya, bigla naman itong napaisip. Ilang minuto rin itong hindi nakapagsalita hanggang sa makapagdesisyon na itong kausapin siya. Kung gayon, nararamdaman mo rin pala ang kanyang presensya. Pero huwag kang mag-alala, napakalayo nun sa'yo. Normal na para sa atin na makaramdam ng presensya ng isang balrog, sapagkat parte tayo ng kanyang mga biktima. Matalino naging pasya mo na lumapit sa akin. Dito sa lugar ko pamangkin, makakaasa kang ligtas tayo sa lahat ng panganib. Marami tayo ritong mga kaibigang antingero at nasisiguro ko mismo hindi nila tayo iiwan sa harap ng matinding panganib. Dahil sa sinabi nito, di niya may pagkakailang naniwala siya. Magmula noon, kahit papalakas ng papalakas ang nararamdaman niyang presensya, pilit niya itong ipinagsawalang bahala. Ang buong akala niya kasi, nasa malayo pa ang nilalang na naghahanap sa kanila. Subalit lingid sa kanyang kaalaman, ilang milya na lamang pala ang layo nito. 2 linggo ang lumipas. Habang nasa kasagsagan ng pista ang kanilang baryo, dito nila nakita ang pagsidagsaan ng mga dumayong manlalako. Bawat isa, may mga daladalang paninda na nagmula pa sa malalayong lugar. Marami na rin ang nagtayo ng perya bilang pakikiisa sa selebrasyon ng pista. Habang masaya naman nilang sinasalubong ang bisperas, laking gulat na lamang niya nang may dumaang mga tao sa kanyang harapan na may mga pulang marka sa leeg. Dire-diretso lang din ang paningin nito. Animoy meron lang silang iisang pakay sa lugar. Ang mas nakakagulat pa, nang mapansin niyang parang grupo ang mga ito. Di niya yun gaanong pinansin nung una, gawa ng yung mga kasamahan nito, nasa malalayo ang distansya. Matapos naman niya itong makita, agad naman niyang hinanap ang tiyuhin niya na kasalukuyan din noong nagmamasid. Pagtitigan nilang dalawa, napansin naman niyang parang parehas lang sila ng iniisip. Walang sabi-sabi, imbis na magtagal pa sa sentro, nagdesisyon na silang maglakad papalayo. Yung tuwa na kanilang nararamdaman noon, biglang nawala buhat sa kanilang mga nakita. Pagdating naman nila sa kanilang tahanan, agad nila itong pinag-usapan. Yung tiyuhin niya, kahit kalmado, ramdam niyang takot na rin. May mga inililihim na rin ito sa kanya na para bang meron itong ikinakatakot. Tiyo, huwag niyo akong gawing inosente. Kagaya ninyo, marami rin akong alam sa lihim na karunungan. Kung patuloy niyo itatago sa akin ng mga bagay-bagay, hindi ko kayo matutulungan yan. Dahil sa kanyang sinabi, doon pa lamang natigilan ng tiyuhin niya. Alam kasi nitong totoo ang kanyang mga sinasabi, kaya medyo nahimasmasan ito sa mga bagay-bagay.
Maya-maya pa, dito na nagsimulang umamin ang tiyuhin niya. Nasa peligro na ang buhay natin, Omok. Hindi ko inaasahan kung paano ito nangyari. Maski ako man, walang ideya kung paano natin kaharapin ang demonyong yon. At ngayon nasa loob na siya ng ating teritoryo, medyo mahihirapan tayong kumilos. Hindi natin alam kung sino ang totoong balrog sa mga yon. Pero isa lang ang nasisiguro ko. Yung mga taong dumaan kanina, matagal na itong mga yumao. Dagdag pa nito na, nakakalungkot mang isipin, ngunit kailangan nilang maunawaan na sa mga oras na yon, may tsansang makipaglaban sila sa mga kadugo nilang matagal nang pumanaw. Nang marinig naman ni Omok ang sinabi nito, hindi siya halos makapaniwala. Ilang ulit niya pa itong pinag-isipan pero di niya talaga maintindihan kung paano ito nagkatotoo. Buong buhay niya kasi, naniniwala siyang walang kapangyarihan ang kahit na sinong tao na muling bumuhay ng bangkay na wala roon ang mga orihinal nitong kaluluwa. Kapag kasi gano'n ang nangyari, hindi kayang alisin ng bumuhay ang kakaibang amoy ng bangkay. Mananatili itong gano'n at pagkaraan lamang ng ilang araw, mabubulok na ang katawan nito. Isa ito sa mga rason kung bakit walang gumagawa ng ganoong ritual. Bukod sa sayang sa oras, masyado ring mapanganib para sa kaluluwa ng nilalang na makakaalam. Isa ito sa kanilang mga iniiwasan, dahilan para mabaon sa limot ang ganoong karunungan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito inilahad ng tiyuhin niya ang tungkol kay Balrog. Ayon dito, prinsipe ng mga kaluluwa sa impyerno si Balrog, kaya hindi ito imposible. Dagdag pa nito na, hindi lang yon ang kaya niyang gawin, dahil maliban sa pagpapabango ng patay, kaya rin niyang panatilihin ang mga karga nito sa katawan noong ito ay nabubuhay. Ang ganun nitong abilidad, ang pinaka-problema nila sa lahat. Matapos naman itong mailahad ng tiyuhin niya, hindi na ito nagdalawang isip na mag-alsa balutan ng gamit. Ayon dito, bago sumapit ang susunod na araw, aalis na sila. Hindi na rin sila magpapahalam sa mga kaibigan nito, gawa ng maaaring sa mga sandaling yon, natunugan na rin ng mga ito ang pagdating ng kanilang mga kalaban. Nang marinig naman ni Omok ang sinabi ng tiyuhin niya, di naman siya nagdalawang isip na sumunod. Pagsako nila ng mga dadalhin, agad naman silang nagmasid sa labas ng bahay. Tuloy-tuloy pa rin naman noon ang selebrasyon, kaya naman nang makahanap na sila ng pagkakataon, agad silang pumanhik sa palayan. Napakadilim ng paligid pero nagpatuloy sila sa paglalakad kahit walang dalang siga. Hindi naglaon. Nang makalayo na sila ng baryo, minabuti naman nilang humanap ng mapagpapahingahan para makalikom ng lakas kinabukasan. Base kasi sa sinabi ng tiyuhin niya, malayo-layo pa ang lalakbayin nila. At kung hindi siya nagkakamali, maaaring umabot pa ito ng ilang milya. Hindi lang araw ang susunugin nila sa paglalakbay, bagkus aabutin ito ng ilang buwan. Dahil sa ganoong kalagayan, pilit na niyang inihanda ang kanyang sarili. Wala naman kasi siyang mapagpipilian kundi ang magpatuloy. Duman pa ang mga araw, narating na nga nila ang ilog ng Cagayan. Kaya ilang araw ang inabot nito ay dahil sa gabi lang sila umuusad. Marami kasi sila nung iniiwasang mga tao na maaaring makapagturo sa kanilang lokasyon. Ayaw itong mangyari ng tiyuhin niya dahil alam nito na hindi na magiging maganda ang lagay nila sa sandaling malaman nito ni Balrog. Subalit, lingid sa kanyang kaalaman, meron na rin pala sa kanilang nagmamasid. Pagdating nila sa pangpang ng ilog, sinalubong sila ng kaibigan nitong naninirahan sa lugar na yon. Ito ang nagbigay ng ilan sa kanilang mga kailangan bago sila nito tuluyang makatawid patungo sa kabilang ibayo. Ayon sa kanya, na sa mga sandaling yon wala naman siyang nakikitang kakaiba. Normal pa rin naman ang lahat
Ngunit pagsapit ng hapon ng kanilang pagtawid, dito nila nasilayan ng isang babaeng nakatitig sa kanila mula sa malayo. Nagliliyab na parang apoy ang mga mata nito habang nanlilisik na nakatitig sa kanila. Pagsilay naman doon ng tiyuhin niya, bigla naman itong naalarma. Kahit hindi pa sila nakakasakay ng bangka, nagpumilit na itong sumagwan papalayo na para bang gustong-gusto na nitong tumakas. Natigil lamang ang ginagawa nito nung napalo ito ng sagwan na hawak ng may-ari ng bangka. Pagbalik naman ng ulirat ng tiyuhin niya, agad naman itong humingi ng tawad. Minabuti rin muna nitong bumaba ng bangka para makasampa ang kanyang mag-iina. Ilang minuto pa ang lumipas, nakalis na sila. Sa loob ng ilang araw, binaybay nila ang ilog hanggang sa marating na nila ang lugar ng Balakayo. Mula roon, nagpalaboy-laboy na sila sa mga kabundukan. Habang tumatagal ang kanilang pag-usad, unti-unti naman siyang napapaisip kung alam pa ba ng tiyuhin niya ang lugar na pupuntahan nila. Sa estado kasi nito, parang hindi na ito sigurado sa kanilang dinaraanan. Siyempre, bilang taong may matinding pag-aasam na mabuhay, nabahala siya sa maaaring kahinatnan ng kanilang paglalakbay. Pagsapit naman ng huling araw ng buwan, napadpad sila sa isang malawak na ilang. Wala raong katao-tao, kaya para mabuhay, obligado silang maghanap ng mga bungang kahoy. At dahil sa medyo matagal na ang ginagawa nilang pagtakas, aminado ang bawat isa sa kanila na unti-unti nang nakakalimutan ang tungkol sa mga nasilayan nila. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi na sila gaanong naapektuhan ng mga banta. Kalaunan, laking gulat na lamang niya nang magdesisyon ng pamilya na maghanap na ng lugar na pwede nilang mapagtirahan. Kung si Omok lang ang masusunod, hindi talaga siya sasang-ayon, pero dahil sa pagod at walang hanggang paglalakad, nagpasya na rin siyang sumunod. Naisip niya kasi na sa ganoong kalayong lugar, hindi na sila masusundan ni Balrog. Ang kaso lang, linggo lang ang dumating ang pangkat nito. Wala silang kaide-ideya sa pagdating ng nilalang. Gawa ng sa mga sandaling yon, ikinubli nito ang napakasama nitong presensya. At ang ganung abilidad ni Balrog ang nagpahamak sa kanila. Isang gabi nagulat na lamang sila nang makita nila ang pulutong ng mga taong naglalakad na may bitbit na malalaking siga. Malayo pa lang, alam na nilang aswang ang mga ito dahil sa mabigat at nangangalingasaw nitong presensya. Habang papalapit, tila bang unti-unti na ring lumalakas ang kanilang pag-angil hanggang sa bigla na lamang itong kumaripas ng takbo. Pagtahak naman ng mga ito sa kapatagan, kitang-kita nila ang pagbuka ng mga pakpak nitong nagbabaga. Nang masipat naman ito ng tiyuhin niya, napasilay na lamang ito sa kanya habang nagwiwika ng, "Ihanda mo ang sarili mo. Mukhang mapapasubo tayo rito." Pagkasambit naman ito ng mga kataga, dali-dali naman siyang nagtaas ng bakod at puder sa katawan. Inilabas na rin niya ang mga mutya na nakabigkis sa kanyang bewang. Matapos niya itong maisakatuparan, dito niya naramdaman ang pagiging aktibo ng kanyang mga mutya. Ilang buwan na rin kasi niya itong hindi ginagamit, kaya naman aminado siya na nakakapanibago talaga. Gayunpaman, hindi niya ito pinagtuunan ng pansin, buhat sa mga kalabang paparating. Ilang metro ang layo ng mga ito, nagmamadali naman silang lumabas. Pagdating nila sa likurang bahagi ng kubo, nakita nila kung papaano ito winasak ng mga nilalang habang sinusunog. Maya-maya pa, tuluyan na rin sila nitong napaligiran. Kahit saan sila lumingon, ito at ito ang kanilang nakikita, kaya naman nagdesisyon na ang tiyuhin niya na makipaglaban hanggang kamatayan. Nang marinig niya ang sinabi nito, inihanda na rin niya ang kanyang sarili. Alam niya kasing ganun nga ang mangyayari dahil kung pagbabasehan ng dami nito,
alam niyang wala silang pag-asang manalo. Idagdag mo pa ang nakakapanindak na wangis ng mga kalaban nila. Matapos naman nila itong masilayan isa-isa, dito na nagsimulang magtanong sa mga ito ang tiyuhin niya. Noong una walang sumasagot, pero pagkaraan lang ng ilang minuto, nakita nila ang isang nilalang na dahan-dahang nagbabago ng anyo. Pagbalik nito sa katayuan nito bilang isang tao, meron itong itinurong lugar na ilang kilometro ang layo sa kanila. Pagkatapos dito na rin ito nagsimulang magsalita. Hindi namin kayo hahayaan pang tumakas, sapagkat ang taong kasama ninyo, hinahangad ng aming Panginoon. Pagsambit naman ito ng mga katagang yon, dito na nila nakita ang isang dambuhalang nilalang na naglalakad papalapit. Nanggaling ito sa lugar na itinuro ng kanilang kalaban, kaya hindi na naging mahirap sa kanila na ito ay masilayan. Pagsipat naman ni Omok sa nilalang, halos manginig ang buo niyang kaluluwa. Sa tinagal-tagal na kasi niya sa mundo, doon pa lamang siya nakakita ng ganoong engkanto. Binabalot ng apoy ang buong katawan nito na may 2 sungay, tapos ang pakpak nito merong mga asupre at itim na buhangin. May mahaba rin itong buntot, tapos ang mga sungay nito sa noo, literal na nagbabaga. May hawak-hawak itong latigo na tumutupok sa lahat ng may buhay na nasa paligid. Kasing taas din ito ng malaking puno, kaya sa loob lamang ng ilang minuto, nakalapit na ito sa kinaroroonan nila. Akala niya, isang mabangis na nilalang ang kanyang nakita, ngunit nang makaharap na nila ito, nagulat siya nang marinig niya itong magsalita. Naging kalmado rin ang nilalang, at sa halip na magwala, dahan-dahan itong inilapit ang mukha nito sa kanyang tiyuhin habang nagsasalita. Mabuti naman at nakita kita. Alam kong sa'yo pupunta ang batang ito, kaya hindi ako nagkamali sa pagtuntun sa'yo. Bilang ganti sa iyong pag-iingat sa kanya, hindi na kita pahihirapan. Nang marinig naman ito ng tiyuhin niya, bigla naman itong napamura habang pilit itong nilalabanan. Ang kaso lang kahit anong pagmamatigas, hindi din ito umubra. Habang tumatagal, lahat ng karga sa katawan nito unti-unti nang binabalot ng nagniningas na apoy. Hindi naglaon, nakita na lamang niya itong nangitim ang buong katawan, kasabay ng pagsigaw ng asawa at anak nitong nasa malapit lang din niya. Maya-maya pa, nang akmang mamamatay na ito, nakaya pa nitong makapagsalita sa kanya. Hindi yan engkanto, Omok. Demonyo yan! Takbo na! Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi niya ito sinunod. Alam niya kasi na kahit saan mang lupalop siya noon tumakbo, hindi na siya makakatakas pa. Ilang segundo pa ang lumipas, nang tuluyan na itong mabawian ng buhay, dito na inilapat ni Balrog ang kanyang kamay sa mga katawan ng kanyang biktima. Habang ginagawa niya ito, panay naman ang pagsilay nito sa kanya ng nakangisi. Maya-maya pa, pagbawi naman ito ng kanyang palad, bumangon ng 3 na para bang walang nangyari. Subalit sa pagkakataong yon, mapapansin mo na sa kanilang katawan ng malaking pagbabago. Matapos naman niya itong masilayan, inakala niyang isusunod na rin siya nito, ngunit laking gulat na lamang niya nang magsimula na itong magsalita sa kanya. Huwag kang matakot. Meron akong mas malaking plano para sa'yo, kaya hindi ka matutulad sa kanila. Pero kung sasalansang ka sa aking kagustuhan, hindi rin malabong sumunod ka sa iyong tiyuhin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pilit niyang kinalma ang kanyang sarili. Alam niya kasi na may pag-asa siyang mabuhay kung susundin niya ang nais ng Balrog. Ilang minuto pa ang lumipas, kahit wala siyang kaalam-alam sa mga ibig nitong iparating, matapang siyang sumang-ayon. Siya na rin mismo nagbigay ng hudyat sa nilalang
para gawin nito ang anumang nais nito sa kanyang katawan. Dahil sa kanyang naging permiso, bigla itong nag-anyong usok upang makapasok sa kanyang sistema. At nung maisakatuparan na ito ng demonyo, dito niya na narinig ang tinig nito na nagsasalita sa kanyang utak. Matapos nun, kalmado naman niya itong tinanong ukol sa kung ano ang nais nitong ipagawa. Pasukin mo ang simbahan. Ibahin mo ang kanilang pananampalataya. Mas maraming maliligaw, mas malaki ang iyong magiging gantimpala. Huwag kang mag-alala, Omok. Batid kong sigaw ng puso mo. Anumang oras, pwede kong ibalik ang mga magulang mo. Nang marinig niya ang sinabi nito, lahat ng kanyang iniisip, bigla na lamang naglahong parang bula. Nasisiguro niya kasing hindi ito nagsisinungaling sa kanya, lalo pat ramdam niya ang walang hanggan nitong kapangyarihan. Dahil sa ganoong rason, pinili niyang makipag-isa na lang sa nilalang. Alam niya kasing ito na lang din ang kanyang pagpipilian, kaya wala na siyang magagawa kundi ang sumunod. At sa loob ng 3 taon pinuno, dinaya niya ang maraming tao sa iba't ibang bayan. Marami rin ang kumalaban sa kanya pero lahat ito napaslang ng kapangyarihang tangan niya. Habang tumatagal ang kanilang pag-iisa, nagsimula na rin siyang gumawa ng mga milagro sa tao. Lahat ng tinutulungan niya nakuhanan niya ng kaluluwa nang hindi nito namamalayan. At yun ang dahilan kung bakit pilit siyang tinunto ng maraming antingero. Akala nila magtatago itong si Omok, subalit lingid sa kanilang kaalaman, haharapin pala sila nito ng walang takot. Kada buwan, pangkaraniwan na lamang sa kanya ang pagpaslang ng mga albularyo. Kapag nasa labanan siya, hindi siya ang kumokontrol ng kanyang katawan. Palaging si Balrog ang naghahari rito, kaya nagagamit nito ng walang kahirap-hirap ang lahat ng kanyang abilidad. At habang tumatagal sila sa ganoong sistema, tila bang nagiging maluwag na ito sa kanya. Kung dati, araw-araw nitong tinitingnan ng kanyang puso, sa mga sandaling yon, hindi niya na ito madalas na ginagawa. Inakala kasi ng demonyo na iisa na sila ng paniniwala ni Omok, ngunit lingid sa kanyang kaalaman na unti-unti na pala siya nitong tinatraidor. Hindi naglaon. Nang magkaroon na siya ng pagkakataon para gawin ang kanyang binabalak, matyaga siyang naghintay sa oras ng kahinaan ng demonyo. At yun ay walang iba kundi ang pagputok ng bukang liwayway. Sa tinagal-tagal na kasi nilang pagsasama, nalaman niyang sa mga ganoong oras hindi nagpaparamdam sa kanya si Balrog. Ito ang ginamit niya para makalikha ng ritual na babaon sa demonyo sa pinakailalim ng kanyang kaluluwa. Bagaman maraming kapalit ang ipinagbabawal na ritual, hindi niya na ito gaanong inisip. Nasisiguro niya kasi na sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Balrog, wala nang imposible. Ayon pa sa kanya na nagawa niyang matapos sa loob ng kalahating oras ang ritual dahil lahat ng sangkap nito palihim na niyang inihanda. At alang-alang sa kanyang pag-aasam na makalaya, kinakailangan pa niya noong pumatay ng isang batikang manggagamot bilang parte ng mga sangkap ng ritual. Dagdag pa niya na ilang araw din niyang itinago ang labi nito hanggang sa sumapit na ang sandaling kanyang pinakahinihintay. Matapos naman niyang maisakatuparan ang ritual, ramdam niya ang pagbaon ni Balrog sa kanyang kaluluwa. Halos lumabas sa kanyang katawan ang sigaw ng nilalang na parabang humihingi ito ng tulong sa kanyang mga tauhan. Ngunit sa kabila nito, wala na rin itong nagawa. Di nagtagal, tuluyan na rin itong naglaho at sa isang iglap, naramdaman niya ang pagtahimik ng kanyang kaluluwa na sa loob ng ilang taon, hindi niya pa naranasan. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang natalo niya na ito, walang patid na siyang nagsisisigaw sa loob ng bahay. Tuwang-tuwa siya noon, dahilan para magising ang lahat ng bantay ni Balrog. Pagtipo nito sa labas ng bahay,
Agad naman niya itong kinaharap para abisuhan. Mula sa araw na to, inuutusan ko na kayong bumalik sa inyong mga pahingahan. Huwag na kayong manggagambala pa sa mundo ng mga buhay sapagkat hindi nyo na ito mundo. Tapos na ang ating nakagawian at huwag nyo na rin akong alalahanin. Kumpara sa akin, masyado pa kayong mahina. Nang marinig naman ito ng mga nilalang, agad naman itong umalis. Bitbit nila ang maraming bangkay na kanilang naipon sa loob ng ilang taon. Para kasi hindi sila mabulok, kinakailangan nilang mapanatili ang bertud ng mga sinaunang aswang na nagsisilbi nilang mga puso sa patay nilang katawan. Ayon sa kanya, hindi lang lagpas 50 ang mga bangkay na pinasa ng mga ito. Sa tagal niya kasi roong nanirahan, umabot na ito sa daan-daan. Nung mawala naman ang mga nilalang, nakaramdam siya ng kapayapaan. Hindi niya mawari pero inasam niya noong mabuhay ng tahimik kagaya nung una. Bagaman may mga banta sa kanya, hindi niya ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Lumipas pa ang mga araw, lahat ng mga dumayong antingero sa kanyang tahanan, tinalo niya ng hindi pinapaslang. Labis man itong ikinagulat ng mga taong yon, kaya pagbalik nila sa kani-kanilang mga lugar, agad na kumalat ang balita ukol sa kanyang ginawa. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin napatid ang pag-atake ng mga antingero sa kanyang pamamahay. Nang mapagtanto naman ito ni Omok, dito na siya nagdesisyong dayuhin na ang mga taong yon. Itinaon niya ito sa araw ng subukan ng gamit upang itatak sa mga isipan nito na wala silang kakayahan para siya ay matalo. Lahat din ng mga pagsubok na tila bang imposible para sa marami, ginawa niya ng napakadali. Kabilang sa mga ito ay ang pagtaga niya sa kanyang leeg at pagbigti sa kanya ng halos humigit kalahating oras. Matapos naman niya itong maipakita, umalis siya sa baryo na iniwan ang mga katagang. Huwag niyo na ako ulit gagambalain dahil kahit natalo ko na sa kalooban kong demonyong kinakatakutan ninyo, hindi ako magdadalawang isip na kayo ay paslangin. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, dito na nagsimula ang pagrespeto sa kanya ng mga antingero. Lumipas pa ang mga taon, may nakilala siyang dibinong ermitanyo. Ito ang naging maestro niya para matutunan ang lahat ng orasyon na kinakailangan niya. Naniniwala kasi ang matanda na darating ang panahon na muli nitong maibabalik ang nawala nitong kapangyarihan. At sa oras na mangyari yon, muling aahon sa loob ng katawan niya si Balrog.